Hello everyone! Welcome back to my channel, your friendly mama at your service. So ngayon naman po, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng isang Filipino exotic food na ang tawag po sa Ilocano nito ay Ararawan, sa Tagalog naman ay Susuhong at sa Kapampangan ay Kamaro. So ito pong exotic Filipino food na lulutuin ko ngayon ay high protein siya and low fat food source. So ito po yung ararawan. Yan. Sa pagluto po ng ararawan, tinatanggal ko lang yung pakpak. Yan. Ito lang po yung aking tinatanggal. So, ito na po yung ararawan nung natanggalan natin ng pakpak. Ayan na. So, ready na po. Igigisa na natin. Ayan, painitin natin mabuti yung kawali. Then, lagay natin yung oil. Yung onion. Ito na ang ating ginisang ararawan. Ngayon ay titikman naman natin. Bango! So, ito po yung ararawan na niluto ko. Ito pong ararawan na ito ay nakukuha sa bukid. Kapag panahon na ng mga paggawa sa bukid, yung mga farmers, binubungkal nila ito, inaararo nila, lumalabas itong ararawan na ito. So, nung bata ako, yan, nangunguha ko ng ararawan kapag yung tatay ko ay nag-aararo sa bukid. Harap! Yung maanghang-anghang siya. Sobrang sarap. So, yan. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. Kung bago lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe on my YouTube channel. See you next time. Bye!